Hi guys, welcome back to my channel for today's video. Tayo maglalaro ng Pinoy Henyo, pero ang gagamitin nating app is Heads Up na from Ellen DeGeneres, yung create ng app. May mga players tayo, syempre alangan maglaro ako mag-isa para kung tanga. So, meron tayong mga players. So, ipapakilala ko sa inyo ating mga players. First player nato is my cousins. Ito na siya, papakilala ko sa'yo. Sige na. Ako nga pala si Jamaica Samantha Okay Castro from the province of Siquijor! Anyway. Alright, so yun si Jamaica Samantha our second player. Now for a third player, it's my sister. Hello, beautiful people of the universe. My name is Iyay, and welcome to my brother's channel. And for today's video, nga ako si Iyay at sasali ako sa Heads Up. Pero Pinoy Henyo talaga siya sa Manila. Sige, go. Bye-bye! Alright, so guys, nakilala niyo na ang mga players ng game natin. So, ngayon, pupunta tayo sa mechanics ng game. Sabi nga, gamitin namin yung Heads Up na app from Play Store. And actually, may mga category na siya. So, pipili lang kami siguro, kung ano man yung category. Then, paramihan lang kami ng mahuhula ang word. Hinihingi ko. Paramihan lang kami ng mahuhula ang word kung sino yung pinakamarami, siya yung mananalo. So yung pinaka-konti ang nahulaan, ang tawag ito, ang consequence is manglilibre ng milk tea. Hindi ako. Pero sige. So yun. So magsa-start na kami. Ako yung first player. So yeah. Alright. Start na. Start na. Go! Ay, nakikita ko pala siya. So, Nakikita mo? oo, ng contest. Alam mo na, Hindi na siya nakikita. So, English to, di ba? Yes! Tao, Hindi! bagay, Oh! nasa bahay, Pwede! nasa kwarto, Pwede rin! sala, Oh! ginagamit ng tao, Oo! malaking bagay, Oo! Pwede! Pwede rin maliit. Ay! appliances, Oo! TV, Hindi! radio. Pwede! Ano, pwede sa TV? Oo! Pass. Ano to? Sige lang! Hi guys! So, napag-desisyonan namin na mahirap palang gawin yung Heads Up. Hindi namin kabisado yung game. So, we're gonna change. We're gonna use another app. It's called Charade App What Am I? Yan, dina-download pa namin siya sa Play Store. Alright, so let's play. Hoy, mga ano ko, ano na? Ito na siya. Okay, go! Yan! You guys ready? And go! Animal, Hindi? bagay, Yes? nasa bahay, Yes! nasa kwarto, Pwede? nasa sala, Pwede? sa kusina, Pwede? Pwede lang? ginagamit, Of course! Yes! hindi siya naka-display, ginagamit talaga siya. Pwede! Pwedeng naka-display, okay. Pwede. Tagalog, Nope. ginagamit sa pagluluto, Nope. ginagamit sa katawan, Of course! Pwede. damit, Hindi. unan, No. nasa sala, Pwede. TV, appliances, No. Wala tayo. No. appliances, sama. Ang hirap pa. Ako napili. Ano? Appliances, utensils, No. yung mga gamit pang bahay, mga upuan. Yes. No. Walang. Hindi rin sa pangbahay. Wala na. Umbrella. Alright, so talo ako sa first person. So next player. Dire ka mo lang tawas. Makita ba? Natakbo na yung ano ko.
Hon ako. Tao? Hindi. Mahirap. Ano mahirap? Medyo. Bagay. Bagay. Pwede. Ginagamit ng tao. Pwede. Pwede. Ano? For display? Pwede. Yes! Sa sala? Pwede. Hindi. English? Hindi. Pwede. Hindi. Oo. Hindi! Hindi. Nasa kusina? Wala. Nasa bedroom. Wala. Ginagamit ng tao. Pwede. Para sa katawan? Pwede. Oo. Para sa katawan? Oo. Yes! Design, no? Decoration, gano'n. Mga accessories. Oo. Jewelry. Hindi. Sinusuot. Hindi. Protection sa katawan. Hindi. Ano ba yan? Ay, ano, pampaganda, gano'n. Pwede. Make-up, gano'n. Hindi. Hindi rin. Yung mga skincare, gano'n. Hindi. Hindi. Ano to? Mga deodorant, gano'n. Hindi. Walang mga walang nanalo. Mahirap. Time's up. Ano ba? Tattoo. Umating. Tattoo. Asan mo lang to? Hindi. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Oo. Ikaw? Reptile? Hindi. Mammal? Oo. Nasa land? Malamang. Oo. Naman gusto tubig naman. Tao nga to. Hindi. Tanga. Mammal. Four legs. Oo. Baka? Hindi. Hindi. Baboy? Hindi. Kabayo? Hindi. Hindi. Dalawa mata? Oo. Mammal. Opposite ko. Kabayo, baboy, baka. Iro! Hindi. Pusa! Hindi. Hindi. Sabi. English? Ayaw doon kayo kayo makita ng ano word. Nasa Pilipinas? Hindi ko makita. Oo. Pilipinas. Pwede? Pwede. Pero, Endangered? Carabao! You have 5 seconds. Oh, time's up. Leopard. Round 2 na tayo. So, ito na. Ako naman. Wala na namang magsasabi sa akin. Ano to? Ano? Mga na. Yeah, play again. place on There's forehead. To start na ba? Wala pa. Go! Go! Tao. Hindi! Bagay. Oo! Bagay po, tangin ang dami. Bahay. Oo! Wala po yung ano. Di mo god. Bagay. Nasa bahay. Oo! Sa kwarto. Wala! Ay, pwede rin. Sa sala. Oo! Yes! Sa kusina. Hindi! Sa kwarto. Sa Pwede ba sala. yan yun? Matigas na bagay. Hindi! Ay, oo. Pwede. Pwede rin kung ano. Na ginagamit ng tao. Oo. Nilalagay sa katawan. Hindi. Nahahawakan. Oo. Bagay. Inuupuan. Ah! Sala. Oo. Cushion. No! English to. Yes. English. Sofa. No! Chair. No! Bench. No! Table. No! Inuupuan. 21 seconds. No! 10, 9, Wala pa. Stool. No! Bench, chair. No! Table. No! Rocking chair. 8 seconds! Four. Armrest. 1 and couch! Question ako. Right, so round 2 para kay Jimeka.
The game, ready. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Nasa bahay. Pwede. Ba't pwede? Pero hindi siya usually nasa bahay. Oo. Oo. Sa labas. Pwede rin. Nasasakyan. Hindi. Time mo. Nahawakan. Oo. Ano siya? Metal? Ganon? Hindi. Plastic? Pwede. Ka? Ay, joke. Tangina. Ano ba to? Nagagamit ng tao? Hindi. Ay, Pwede? Hindi. Hindi siya nagagamit pero pwede siyang, maulaan ka. Sana. Colorful. Oo. Colorful. Rainbow! Nasa bahay, rainbow. Hindi. Pang-display. Pwede. Decoration. Pwede. Christmas. Hindi. Linoleum, ganon. Hindi. Wallpaper. Hindi. Pang school, ganon. Hindi. No. Nagagamit sa education, ganon. Hindi. Hindi rin. Dala-dala ng tao. Pwede. Nasa bag. Pwedeng nasa bag. Maliit lang. Oo. Pwedeng Lipstick. Hindi. Gusto. Lisod. Ano nga yan? Anong yung word? Call me señorita. Ano yun? Easter egg. Ha? Easter egg. Ano ba yan? Guys, wala pang update, wala pang nakakahula ng kahit ano. Bagay? Hindi. Tao? Hindi. Hayop? Hindi. Hindi. Pangyayari? Hindi. Hindi. Lugar? Hindi. Bagay. Bagay, pwede siyang bagay. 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 Nasa katawan. Wala. Nasa bahay. Pwede. Nasa sala. Wala. Pwede. Wala. Wala. Okay, wala. Pagsyo! Wala. Nasa kusina. Pwede. Kutsilyo. Hindi. Hindi. Kaldero. Hindi. Tantaran. Hindi. Gamay. Hindi. Pangluto. Hindi. Dako. Oo. Gasol. Hindi. Gasol. English. Social. Dako. Lamisa. Table. Hindi. Dining table. Hindi. Chandelier. Hindi. Saan na gusto nyo? Ang samaon. Water jug. Hindi. And time is up. Ano ito? Watermelon. Ha? Watermelon. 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 Magaling wala bigay yung bagay. Ay, nakakaayo. Ay, pagkain ito. Okay, next. Sige, go. Ay. Go! Tao. Hindi. Bagay. Nope. Hindi. Pagkain. Oo. Pagkain. Oo. Yes. Prutas. Nope. Hindi. Ulam. Hindi rin. Dessert. Hindi. Niluluto sa bahay. Hindi. Pwede. Oo. What? Pwede, Ano? pwede. If that mo. What? Nasa fine dining. Pwede. Japanese. Hindi. Nasa Pilipinas. Oo. Hindi siya ulam. Hindi. Hindi rin siya dessert. Hindi. Pastry. Hindi. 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 Cake. Hindi. Pasted, hindi nga pasted. Cake. Mga pudding. Hindi rin. Jelly. Hindi. Snacks. Pwede. Oo. Mga merienda. Snacks. Mga dessert yun. Snack siya pero hindi siya dessert. So, snack ng mga chips. Brand ng chip. Hindi. Sweet corn, popcorn. Hindi. Popcorn. Tempura. Hindi. Crackers. Pwede. Oo. Ay. Hindi. Biscuits. Hindi. Crackers, prawn crackers, biscuits, chips, Cheetos. Tacos. Tacos. Wala na. Tacos. Putang ina, wala na. Sige. Diretso na. Third round for Jamaica. 2, 1, go! Tao.
Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Bagay? Hindi. Nakakain? Oo. Nakakain? Oo. Nasa kusina? Oo. Niluluto? Oo. Niluluto! Oo. Hayop to, hayop. Hindi. Ay, hindi. Tawag doon. Hayop ka, lulutuin Ano, meat? Ganon? Hindi. Hindi. Niluluto, fried? Nope. Hindi. Nilaga? Boiled? Pwede. Sopas! Sopas! Nanalo na siya. 1 point, Jamaica sa Monte Castro. Okay, next player. Ready. Ciao! Hindi. Bagay. Nasa kusina. Wala. Kwarto. Pwede. Pwede. Nasa bag. Pwede. Pang-school. Pwede. Scissors. Hindi. Hindi. Ballpen. Hindi. Maliit. Hindi. Depende. Ruler. Pwede. Hindi. Hindi. Pang-school. Pwede. Pwede. Nasa bahay. Nasa kwarto. Ginagamit lagi. Oo. Salamin. Hindi. Salamin. Belt. Hindi. Nasa katawan ng tao. Oo. Damit. Oo. Hindi. Palda. Hindi. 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 English. Oo. Oh my God, English. Di sinusuot. Di sinusuot. Hindi sinusuot. Wag ganyan yun. Ha? Bakit ganun? Ano ang hindi sinusuot? Sinusuot? Oo. Hindi sinusuot? Oo. Hindi. Ano? Ano na? Kalo. Hindi. Sapatos. Wala pa ko yung points. Alright, recap. So, meron ng 1 point si Jamaica, 1 point si Maria, si Iyay, ano ng 0. Oh, kawawa ang tagiya sa vlog. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Bagay, Yes. nasa bahay, Yes. nasa sala, Pwede. Pwede. kwarto, Pwede. sina, Wala. Pwede. Pwede. Pero wala na lang. Ay, wala na lang. Wala. kwarto, ginagamit ng tao, Yes, of course. nilalagay sa katawan, Yes. make-up, Hindi. damit, Hindi. sapatos, Hindi. brief, underwear, Hindi. cup. Ano? 1 point. Go. Meron. So this is 4th round ni Jamaica. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Nasa katawan. Nope. No. Ginagamit ng tao. Pwede. Sinasakyan ng tao. Pwede. Vehicle. Pwede. Pwede. Bus. Pwede. Transportation. Yung ano, yung binabayaran gano'n. Yung Hindi. pinapasay. Kotse. Pwede. Car. Pwede. Model. Hindi. Brand. Hindi. Ha? 4 wheels. 4-wheel truck. Pwede. Malaki. Pwede. Truck. Hindi. 4 wheels. Pwede. Pwede. Hindi, oo. 4 wheels. MRT, ganon. Hindi. Hindi. Ano, tagdan? Transportation nga. Pwede. Kung mo na ginagamit ng tao. Oo. Tricycle, ganon. Pwede. Ba't pwede? Bike? Bicycle? Pwede. Scooter? Pwede. May cycle? May kel? Wala. No. Car? Pwede. Truck? Pwede. Karton? Hindi. Ano ba to? May engine? Wala. Ay, wala engine. Pedicab? Wala ba engine? Yung pedicab ano? Bicycle na. Category. Wala na. Ayun na, parts sa car, parts sa ano. Okay, so wheel. Part sa Kaya car. kaya wheel. 4-wheel kasi sa 4-wheel. God. Mais ka. Ciao! Hindi. Bagay. Hindi. English. Oo. Hayop. Hindi. Pagkain. Hindi. Hindi. Pangyayari. Hindi. Hindi. Ay, oo, pwede. Ah, pangyayari. Pwede. Occasion.
Hindi. Hindi. National Day. Hindi. Holiday. Hindi. Birthday. Hindi. Party. Hindi. Birthday party. Fiesta! Hindi. Wala eh. Uy na. Oo. Kung di ka katanong sa category, pag hindi mo natamaan yung category, hindi ka makapag. Pangyayari. Yes. Wag na lang. Occasion. Hindi. Pangyari pa rin yun. Event. Hindi. Hindi. One word. Oo. Laging ginagawa. Pwede. Interview. Hindi. Kainan. Pwede. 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 Kainan. Binyag. Hindi. Kainan. Kasal. Hindi. Hindi. May kumakain. Pwede. Lagi Hindi. may Hindi. kumakain. Hindi. Annulment. Hindi. Layo. Patay. Ha? Patay. Pwede? Oo, pwede. Related siya. Ano? History? Hindi. Oo. Ano sa manay patay? Action word. Action word. Patay. Chop. Pag patay, di ba si chop? Bagay. Nasa bahay. Pwede. Ginagamit ng tao. Nilalagay sa katawan. Hindi. Hinahawakan. Hindi sinusuot. Hindi. Nilalagay sa sala. Hindi. Sa kusina. Hindi. Sa kwarto. Pwede. Pero Ah. hindi. Ano daw? Pwede pwede. Nasa bed. Wala. Nasa cabinet. Wala. Ano? Decoration. Hindi. Maliit na bagay. Pwede. Pwede. Nalalagay sa bulsa. Pwede. Pwede. Malit na ba? Pwede. Wallet. Hindi. Pera. Hindi. Barya. Hindi. Papel. Hindi. Ballpen. No. Ballpen. Lapis. Pen. Pen. Pencil. Ano daw? Ano? Marker. Ano? Wag. Hindi mo titignan na. Pencil, marker. Pwede pala. Ano? Hindi. Pencil, marker. Hindi. Ballpen. Ballpoint. Ball! Ano daw? Ready? 3, 2, 1, go! Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Alam ko. Oo. Nagagamit ng tao. Oo. Nilalagay sa katawan. Pwede. Decoration, Hindi. ganon. Hindi. Burloloys, Hindi. jewelry, Hindi. pampaganda. Hindi. Ginagamit ng tao. Nasa katawan ng tao. Hindi. Wala sa katawan ng tao. Wala. Nasa bahay. Pwede. Nasa parte ng bahay. Hindi. Nasa bahay. Pwede. Hindi parte ng bahay, ganon, haligi, ganon. Hindi. Nasa kusina, nasa sala. Pwede. Nasa kusina, Pwede. nasa sala. Pwede. Inuupuan. Hindi. Dinadala. Pwede. Dinadala. Oo. Maliit lang. Pwede. Pwede. Ano ba yan? Kinakain. Oo. Kinakain. Oo. Mga snack. Oo. Snack? Oo. Kinakain ko. Oo. Niluluto? Hindi. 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 Tinapay? Hindi. Malambot? Hindi. Hindi. Prutas? Hindi. Hindi. Ha? Ano? Hindi siya niluluto. Hindi. Binababad, ganon. Ready to eat? Nasa lata? Pwede. Corn beef, ganon? Hindi. Sardinas? Hindi. Meatloaf? Hindi ganon. Hindi. Ano? Piniprito? Hindi. Ang hirap. Soda. Ay, iniinom. Uy, tumatawag si mama niya taga. Kiki. Tiebreaker. Tayong dalawa, tiebreaker. Hindi, tayo tatlo. Pag hindi. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Makikita mo. Wala. Ah. Hayop. 4-wheeled.
Four legs. Yes. Four legs mammal. Yes. English. Yes. Nasa Pilipinas. Yes. Elephant. Hindi. No. Hindi. Endangered. Hindi. pa. Lion, tiger. Hindi. Four-legged. Oo. Lion, tiger, elephant, giraffe. Hindi. Hindi. Malaki, maliit. Malaki, Hindi. Hindi. maliit. Pagbata pa. Kaya mo, oo. Hala! Wait lang. Go, sige. Maliit, malaki. Maliit. Ah. Malaki. Ano naman? Nasa lupa. Nasa zoo. Pwede. Pwede. Tiger, lion. Polar bear. Hindi. Nasa Pilipinas. Polar bear. Ano, nagbago. Sige Sige na. na. Alam naman yung word eh. Polar bear. Wala na. Wala na. Sige, salita ka na. Ano naman yung polar? Nasa Pilipinas. Polar bear. Bear! Yung oras. Ay. Oo, ayan na. Dog, cat. Hindi. Karabaw, Hindi. baka, Hindi. kabayo. Hindi. Huh? Hindi. I'm so bad at this. Arte. Deer. Deer. Usa. Ano ako sa Pilipinas? Namang sa so. Pilipinas, nasa Madais, usa sa zoo. Wala doon. Sa zoo. Manila Zoo, di ba? Na, Meron din research sa... na po. Deer in the Philippines. Alright, so guys, nito na sa clincher round kasi pare-pare lahat ng score namin, 1 point each player. So kasi ang bobomba namin sa side. Isa lang yung points. So ngayon, paramihan na kami na mahuhulaan. Gamit naman namin ngayon yung heads up na app. So maghahanap lang ako ng category. Play. Go. Asia, No. Hindi. America, No. Hindi. Europe, Yeah. Hulo, PlayStation. England, No. Hindi. England, Spain. Hindi. Hindi ko alam yung mga countries yun. Switzerland, Greenland, Armenia, No. Europe, British, Portugal, Hindi. UK, Hindi. Pass, Go. Europe, Hindi. UK, UK, Hindi. Asia, Ah. Southeast Asia, Hindi. North Asia, China, Hindi. Russia, Hindi. Pakistan, Kazakhstan, Afghanistan, Okay na! Ano na? Asia, Hindi. Europe, Wala na. Wala. Isa lang. Ano, dalawa? Ay, isa lang pala. Isa lang. Afghanistan. Hindi ka talaga Afghanistan Austria. lang pala. Austria. Yun nga yung problema. Yun. Dapat yung map eh. Asia. Na! Na! Hindi. Africa? Hindi. Hindi. America? Hindi. Europe? Oo. Germany, Sweden, Iceland? Hindi. Slovenia? Pwede mag-next? Next. Asia? Oo. Southeast? Hindi. Middle East? Oo. Afghanistan, Iraq, Hindi. Islamabad? Ay, Hindi. Afghanistan, Iraq, Dubai, UAE, United Arab Emirates, Hindi. Israel. Okay, Okay, next. okay na. Asia, Hindi. Europe, Oo. Europe, Oo. London, UK, Hindi. Germany, Switzerland. Hindi. Time na! Wala Oo. pa! Bilis! Switzerland, Germany, Athens, ay! Italy! Asia! Wala na. 2 points lang. 2 points lang. Mas maganda pa yun. Asia! Hindi! Hindi. Europe! London! Hindi. Paris. Hindi. Italy. Hindi. Rome. Hindi. Hindi! England. Hindi. Finland. Ireland. Poland. Hindi. Scotland. Hindi. Pass! Ano? Favorite mo rin. Asia. Oo. Asia? Southeast Asia. Oo. Southeast Asia. Pass! Hindi naman. Asia. Europe. Hindi. Hindi.
China, Asia, Hindi. China. Hindi. Europe, Australia, Hindi. Oceania. Hindi. Oh, saan yun? Africa, Hindi. US, Ah. Canada. Ay, Hindi. hindi. Ah! Ano pala ng time? Go! Tumigaw na lang siya. Ay, alright, so result na yung game. So, Ako pa muna ng kamera. No, should be soon. alright, so tapos na yung game, may nanalo na. So, sa kanya is 3 points. 2 point. Ay, 3 kasi Ay, dalawa. oo. 3 points, 2 points, 1 point. So, alam mo na kung sino maglilibre ng milk tea. Spring on. Ginagawa ko sa game. Wala, So, imaginary lang po. so ito siya guys. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to subscribe sa channel ko. Sana kasi 23 subscribers. Sana dumami. And then, don't forget Also to follow like, my comment YouTube down. channel. Also follow her YouTube Also channel. follow Link below. Also follow my Facebook Follow my account. Instagram, Facebook Hoy, meron ka account. bang YouTube? Yes, I have my YouTube channel. Set up na ba? Iyay, Paculba, yes. Follow her YouTube Follow channel. my YouTube channel. Facebook and subscribe. Pwede, pwede hindi sabay-sabay kasi yun na. So follow, may natutuwa na. Oh! Follow her YouTube channel and then sa'yo Follow it's my Twitter Twitter. account and Instagram at Next for the Summer. Follow me on on all social media. Facebook, follow me on Instagram, King Martin. Twitter, King Martin din. Ikaw, promote your social media. Yes, my Facebook account is Iyay Paculba. My Twitter account is still Iyay Paculba. It's I'll not put some active. bars. And my Instagram, it's nakalimutan ko sa. Wala. Ako YouTube. My YouTube channel is Iyay Paculba. So follow my YouTube channel and yes, thank you so much for watching. See you on the next vlog. Bye. Vlog mo? Vlog mo? Diba? See you on the next vlog guys. Bye! Ayun, nakapot na lang